Good morning guys. So right now we're going to show you how this was made. So first, nag-drill po tayo. Drill ng concrete. And ayan po siya. Naglapag po na tayo ng, dinikit na po yung lahat. Pati po, dinidikit na din po namin yung salamin. So, ayan lang po siya. Kinat ko na po yung video pero sobrang dali lang pong gayahin. At saka maganda yung kakalabasan niya. Ayan siya. Super cute. Tatanggalin nyo ng mga excess na nilagay doon na parang clip. So, ayan. Konting linis lang. Again, pwede na. Nagustuhan niyo po yung video na to, don't forget to like and subscribe na din po sa channel ko. Thank you po.